Hello. <laughs> Hello, good morning. Good morning sa lahat rin ng nanonood ng Teleradyo. Good morning. Apo, uh, attorney ang korte uh, po sa Pasig ay uh, pinayagan po yung uh, hiling ng inyong panig na ma-extend yung medical furlough ni uh, Sir Apollo hanggang uh, November 27 until this week. Uh, ano po ang magiging uh, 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 sistema po doon? Ano pong magiging kaganapan doon, sir? Um, I could not really reveal the entireties of it. I think you know my uh, constraints likewise, no legal constraints. But what I can do in order to inform the people is that there was a hearing conducted last uh, November 22. Uh, pinatawag yung mga doktor po, apat po, at na-explain naman bakit kinakailangan i-extend kunti yung medical furlough because may mga test po na further test na gagaw gagawin, no? Sa, uh, like uh, the sleep test, like the pul pulmonary function test, and uh, in connection likewise with the uh, infected gums of uh, Pastor Apolosio Kibuloy no na umabot na sa jaw. so in order for it not to create further complications and to conduct further tests doon sa kanyang irregular heartbeat no uh, kaya ito na extend hanggang November 27 po Apa, Pero itong mga procedure na to at dito ba sa Manila gagawin o sa Davao po hindi. sa nandyan siya all the while sa Manila po. Sa Philippine Heart Center po siya kailangan gawain. Apo. So attorney iba-ibang condition pala yung inyong uh, ipapa-check, hindi lang yung dental. Ah, uh, yes, yes uh, po kasi kaya nga medical for uh, executive check-up po 'yon. Kaya uh, para ma-ensure that uh, his total health is uh, okay. 'Yon po ang dahilan doon kasi nung first medical for yung iniindang niya na sa kaniyang uh, what you call this, sa kanyang ngipin, eh, it found out, the, it was found out after a check-up sa, doon sa Philippine Children's Medical Center, kasi yun lang ang merong, um, anong tawag ito? merong, uh, uh, gamit na pwedeng mag-x-ray doon sa kanyang gums, doon nakita yung infection po. So, para hindi ito uh, lumala at uh, mapunta doon sa kanyang heart, no? Uh, mm. kailangan itong uh, operahan. At uh, na-opera naman, at kailangan pa ang uh, matinding pagsususi nito para hindi po maging sepsis. Yun po. Ah, okay. So wala naman ang second surgery, attorney? Wala naman. Wala naman po. Uh, sa so Insofar as the gums are concerned. Order uh, test likewise have to be undertaken uh, doon sa yung mga nasabi ko na po kanila pero dahil, sure. sorry partner pero dahil sure. may mga ganitong condition pala attorney si uh, Sir Apollo uh, hihilingin po ba ulit natin sa korte yung uh, possibility ng hospital arrest kasi noong una hindi po pinayagan ng korte depende na po yan sa recommendation po ng doctors. sa uh, last hearing uh, it was even clarified na the uh, reports have to be done directly by the doctors to the court, hindi na through me. Kasi sa akin, um, in my uh, desire to for the uh, uh, protection of the interest of my clients, I took the initiative of consolidating the reports of the doctors and <clears throat> submitted the same to the court. Eh, umangal yung prosecution. Uh, so ang ginawa ngayon, uh, kung ganun pala, eh di mas magaan na yung trabaho ko. Yung mga doktor na mismo ang mag-report na sa korte. And uh, depende po sa kanilang mga recommendations. Kaya nga kung may mga recommendations sila na iba pa, uh, wala na ako dyan. Uh, depende na po yan sa mga doktors po. Opo. Kumusta po ba attorney si Pastor sa custodial center? Uh, doon po ba um, na-check naman siya ng maayos? last kami nag-usap doon sa may ano PNP General Hospital dun lang sa uh, yung admitting center nila uh, kaha, Nung ano yon uh, Friday um lumalaban po uh, palagi niyang sinasabi we should persevere and overcome all of these are mere challenges uh, which he can overcome by the grace of Allah subhanahu wa taala Yes. Opo. Sir, sabi po sa news reports, nung at ito, nung nag-hearing for the medical furlough, nagkaroon ng intense discussion between the defense lawyers and the prosecution lawyers. Uh, can you give us lang po, baka lang pwedeng magbigay kayo ng detalye, ano po bang nangyari, bakit nagkaroon ng intense discussion? Well, um, I could not really reveal the uh, details of it. Uh, it was intense uh, partly because of the reporting system no Because I took the initiative of consolidating the uh, reports and submitted the same together with our uh, explanations thereto So uh, iba pala ang dating dito ng uh, prosecution at saka there might be some problems with the communication between the PNP and the prosecution. So yun ang mga pinag-uusapan po dito. Kaya umabot na mga tatlong oras po yung aming hearing doon at uh, medyo nalita ko doon sa hearing ko naman sa Department of Justice dun sa kaso na final ni former President Rodrigo Duterte against kay Secretary Abalos po. Opo. Sir, on the cases naman po ni Pastor Kibuloy, ano, ano na po ang status? Di ba merong isa sa Pasig at meron po sa Quezon City? Yes, sir. Uh, pre-trials have already been terminated and uh, salpuka na po sa January. January po. Uh, I tried na anong tawag ito na kung pwede ma-set on December pero yung schedule po ng uh, korte hindi na talaga po pwede at saka yung mga prosecutors daw uh, marami din talaga daw silang trabaho. So even if I politely insisted that the uh, cases should be heard earlier on December pero hindi daw talaga sila pwede so doon na kami sa January po. So both po yun, both courts sir, pre-trial na? Yes po. Tapos na. Tapos na. Ah, tapos na. Mm -mm. Mm -mm. Okay. How confident kayo, sir, uh, on your case? Well, uh, lahat naman na kontrolado ng ating Panginoon, no, ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Uh, we will just pray to Him that uh, ultimately the uh, innocence of Pastor Apolo C. will be proven in court. So my confidence rests with the Lord Almighty, with uh, the great architect of the universe. Apo. Attorney... Ni... Mas siguro mangilang kami ng komento doon sa ifinile na counter affidavit ni dating DILG Secretary Benhor Abalos doon sa uh, complaint da ni former President Duterte din dati tungkol doon sa paghandle nung naging raid doon sa KOJC compound uh, kinontra niya eh, yung uh, ifinile po ni uh, former President Duterte na umaal mga po doon sa nangyaring raid sa KOJC compound Um, ang maganda lang dito, everything is recorded uh, because of the advancement of technology po, sir, no? So we can counter the same uh, point by point by presenting uh, clear evidences which cannot be manipulated, and we can show to all and sundry that there was really a defect in the implementation of the warrant of arrest, and we will show that in our pleadings. Uh, as a matter of fact, doon nga sa final ni General Torres akin na sedition and inciting to sedition. I'm finalizing uh, today our counter affidavit which we'll hopefully submit on Tuesday. Kasi may hearing kami sa Department of Justice mga 1 o'clock on Tuesday. So um, dun sa Depends on the Secretary Abalos, we understand that he also has to create his own narrative. But the narrative that we have is founded upon clear evidences, and they are all uh, recorded. And we will, what we will do is just to accumulate and uh, consolidate the same and present it in a coherent, uh, what to call this, counter to whatever claims that uh, Secretary Abalos may have done in his pleadings. Attorney, maraming maraming salamat po ha sa maaga niya pong pagising at pagpapalawalik ulit sa kondisyon po ngayon at kalagayan ni uh, Pastor Kiboloy. Maraming maraming salamat, Attorney. Thank you, Sir. Maraming salamat Mr. din sa pagkakataon. Thank you. Yan yeah, po si Atty. Israelito Torreon, ang legal counsel po ni Pastor Apollo Kiboloy. Anong ganap? Mga kaservisyo, subscribe na sa Teleradyo Servisyo YouTube channel.